Ano si Manapaw? Tapno masulit tayo man ito yung bisbisitas tayo nga nagkapupay US. Sige. Maring sige, alam mo, lahat na no. Makaraheg, all di makaraheg. Kapag sumayaw kayo, may dollars na naman dito. Ayan na yung dollars nyo. Sige. Sige, ayun na kayo. All the makaraheg from Rosario, punta na kayo rito. Ayan na si Packer. Nagre-ready na ang dollars. Ayan na, sige na. All the makaraheg, all the bagets. Ayan na, come on, get ready. Sige. Pagpastor mo itipan na kami nanano. Kastahan niyang Gilberting sa sumampet no di malemen. Tati kaya't naro mga ipagbiyan. Sumayaw kayo! Hindi pwedeng nag-aabang lang. Sumayaw! Sumayaw kayo! Sige ba? Parang kulang, hindi kompleto. Sayaw! Hindi na amuam, iti presyo, iti pagay. Niyang Gilberting di pa yung isip. Kapag bakit di nag-inumen. Game mo na sumulit ako. Let's copy. Sumaruno para katalo. Kahit sikat. Wow! Double ay presyo, metanti. Awal bakit di gasolina iti padanom niyang Gilberting nangisalda Wala na. di nansa ang masakat tagi makelin iti pamilyan tatay baro nang agpaspas sakit ng asawan nagresak ti pagkasar na palsa dito palsa dito yan talagunan ay may sanga iktari Anyang arot! niyang Gilberting sa sumangbe no di malele nangyarigat di malaan aye Yan! anak ko niyang Gilberting isukay nagpapagatasin alatiro madlawalo magkayo di nasa amalem nagkita niyang Gilberting nagkatugaw agkakape Sabi sa inyo, sumayaw lang kayo ng sumayaw at uulan ng dollars.